Dear Love, ako po si Mateo ng Baguio City. At ito, ang aking alagang Unilove story. Oh, Han, nandiyan ka na pala. Sakto yung dating mo, mainit pa yung hapunan. Hulaan ko. Tinola. Siyempre naman, yan ang request mo kanina umaga, di ba? Kaya niluto ko ang paborito mo. Mano po pa? Bless po, Papa. Oh, kaawaan kayo ng Diyos. Aba, hindi talaga kayo pumapalya sa pagmamano. Kaya naman, hindi din ako makakalimot magdala ng pasalubong. Oh, eto, donut! Yay! Donut! Thank you po, Papa! Ayos, may panghimagas na tayo. O siya, pumunta na sa hapag. Maghahain na ako ha at nang makakain na. Kamusta naman ang biyahe mo ngayon, Han? Tahimik naman. Wala akong naihatid sa ER. Sa totoo lang, magandang balita yon para sa akin. Magandang balita? Bakit po, Papa? Ibig sabihin, anak, walang naaksidente. Walang nangangailangang maihatid sa ospital. At sa trabaho ko, yan ang pinakamagandang klaseng araw. Ano nga po ulit ang trabaho nyo? Ambulance driver si Papa. Wee-yoo! Astig! Pwede ka magpatakbo ng sasakyan ng mabilis. Tapos, may mga ilaw din ng sasakyan. Oo, ganun nga. Pero sa totoong buhay, delikado. Kailangan mong isugal ang buhay para mailigtas ang buhay ng iba. Hindi po ba kayo natatakot, Papa? Minsan, oo. Pero ang iniisip na lang ni Papa ay kailangan ko silang maihatid ng maayos para sa pamilya nilang umaasa din sa pag-uwi nila. Kaya pala minsan, pagod na pagod kayong umuwi, no pa? Oh, tama na muna yung tanungan na yan. Hayaan niyo munang kumain yung papa niyo, ha? O Nick, anong sabi ni tatay bago kumain? Magdasal po. Very good. O siya, ikaw na ang mag-lead ng prayer. Lord, maraming salamat po sa masarap na pagkain na bigay nyo. Ingatan nyo po si Papa sa trabaho niya para lagi siyang makauwi ng ligtas at makapag-uwi rin ng donut. Amen! Ikaw talaga? Amen. Dear Love, bilang ambulance driver, mabilis magpatakbo ng sasakyan si Papa. Parang laging nakikipaghabulan. Madalas, madaling araw pa lang, ay wala na siya sa bahay. O kaya naman, ay late na rin siya kung umuwi. Alam ko, kailangan siya ng iba. Kailangan siya ng mga taong hindi niya kilala. Pero may mga taong nagdarasal at umaasang makarating sa hospital sa oras. Umaasang may darating na magliligtas sa kanila. At si Papa ang manliligtas na yon. Siya ang may hawak ng manibela. Minsan, gusto ko siyang lapitan, yakapin, at sabihin, sa amin ka na muna. Pero hindi ko masabi. Dahil alam ko, higit sa lahat, trabaho niya yon. Panata niya yon. At bilang haligi ng tahanan, kailangan niyang kumilos. Kailangan niyang magsakripisyo. Kaya gabi-gabi, ang tanging dasal ko na lang ay, sana, habang hawak niya ang manibela, hawak din siya ng Diyos. Good morning mga anak! Mag-almusal na tayo. Ma, ano pong ulam? Eto, may tira pa tayong tinola kagabi. Pero nagluto rin ako ng tosino at itlog. Alam mo na, paborito kasi yan ng bunso kong makulit. Aray ko po, Ma! Si Papa po, Ma. Hindi ba siya sasabay kumain? Ay nako, maaga na namang umalis ang papa niyo. Parang 2 oras pa lang yata yung tulog. Bumangon na ulit at pumasok. Hindi ho ba kayo nababahala, Ma? Sa alin naman, anak? Kay Papa. Sa trabaho niya. Yung puyat, yung pagod. Minsan, bigla na lang siyang aalis kahit 10 oras ng gabi. Tapos pag nagmamaneho siya ng mabilis, hindi ba delikado ho yun? Aba syempre anak, hindi mo lang kita. Pero ang totoo,
Bawat araw na umaalis yung papa niyo, may kaba akong hindi talaga mailarawan. Ilang beses ko na rin siyang kinausap tungkol dyan, pero buo talaga ang loob niya. May paniniwala siya na hindi lang yun basta trabaho, kundi misyon. Misyon po? Oo, sabi niya, kung ako ang magiging daan para may buhay na mailigtas, tatanggapin ko ang pagod, ang sakit ng ulo kahit araw-araw. Ganyan ang papa niyo, busilak ang puso, laging handang tumulong. Madalas dahil sa pagod, sumasakit yung ulo niya. Kaya Biogesic agad ang iniinom ng papa mo para makatulong mapawi ang sakit ng ulo. Parang siya rin ang pasyente minsan no? Sinusolo ang mga iniinda. Matalino ka talaga anak, no? Tama ka. Kaya nga mahalaga ang pamilya. Para kahit hindi niya sabihin, alam niyang may magmamalasakit, may aalalay. Ma, si Papa po, hindi ba siya napapagod? Hindi ba siya nalulungkot? Napapagod din siya anak. Pero pag umuwi siya at nakita niya kayong nagmamano, nakangiting sumalubong, naiibsa ng pagod niya. Saka lalo na kapag may thank you, kapag may dala siyang pasalubong. Sana ho, kausapin niya ako minsan Hindi yung okay lang ako palagi ang sagot. Kaunting tiyaga lang anak. Kung may tamang oras ang pagtulong niya sa iba, may oras din yan para magbukas sa inyo. Lalo na sa'yo. Kilala ko yung tatay niyo. Oh, tingnan mo tong kapatid mo. Wala na agad ang tusino. Ang takaw mo talaga. Ikaw talaga ni. Aray ko po, Ma! Ang sarap po kasi. Sige na. Mag-almusal na kayo na maayos. Mahaba pa ang araw ha. Pag uwi ng papa niyo, makipagkwentuhan kayo sa kanya. Papa, mano po? Oh, anak. Gising ka pa? Di ba dapat tulog ka na? Hinintay ko po talaga kayo pa. Sige anak. Para saan ba? Tungkol po sa trabaho ninyo. Bakit anak? Kasi papa, naisip ko lang po, baka naman pwede na kayo maghanap ng ibang trabaho? Bakit mo naman sabi yan? Kasi po, minsan, nagigising kami ni Nick na nakaalis na kayo. O kaya naman, uuwi kayo tapos tulog na kaming lahat. Bukod po sa alam ko na mabilis ang takbo ng ambulansya. Mateo, ano ba ang iniisip mo? Iniisip ko po, baka pwede naman kayo sa ibang trabaho na hindi kasing delikado. Yung hindi po kami kinakabahan. Pasensya ka na anak. Pero malabo ang hinihingi mo sa akin. Matagal na ako sa trabahong ito. Masaya ako sa ginagawa ko at higit sa lahat, doon tayo kumukuha ng ikinabubuhay natin. Alam ko naman ho yun. Pero sana maisip nyo rin kami. Ay, alam mo anak, may nangyari noong 1 linggo. Pagod na pagod ako noon. Masakit ang ulo ko at pakiramdam ko, parang lalagnatin na ako. Hindi ko alam kung anong uunahin ko. Tapos, napansin ko sa likod ng ambulansya, yung medicine box galing sa Unilab, punong-puno ng gamot. Oh? Tapos po? Ayun, kumuha ako ng Biogesic. Ininom ko yung gamot at nakatulong siya sa sakit ng ulo ko. Kinaya ko na magpatuloy sa duty. Naisip ko, baka ganun din ang nararamdaman ng mga pasyente kapag dumadating ang ambulansyang dala ko. Sa paningin nila, baka parang yung medicine box. May pag-asa, may tulong, may buhay. Kahit hindi ko sila kilala, gusto ko silang makarating sa ospital ng buhay. Ibig niyo pong sabihin, ang medicine box, parang ambulansya po? Abay, oo naman anak. At ako ang nagmamaneho para makarating sila sa pagamutan. Hindi man ako doktor, pero sa ganitong paraan, may naiaambag ako sa pagsagip sa mga may sakit. Ibang klase po pala kayo mag-isip paano? Sana, namana ko po yan. Mamana namin ni Nick. Kung kaya mong ipasa ang malasakit sa kahit na simpleng paraan, kahit sa maliit na kilos, ipasa mo anak. Doon nagsisimula ang tunay na pagbabago.
Opo pa. Siya nga pala, kumain na ho ba kayo? Ay nako, hindi pa nga. Kumukulo na ang sikmura ko kanina pa. May ulam pa ba dyan? Opo, ipinagtira po kayo ni Mama ng adobong baboy. Sabi niya, kahit hindi niya alam kung anong oras kayo makakauwi, hindi dapat kayo mawalan ng pagkain. Ay, iba pa rin talaga mag-alaga ang mama nyo. Dear love, matapos ang usapan namin ni Papa kagabi, mas lalo ko siyang naintindihan. Noon, puro tanong ang laman ng isip ko. Pero ngayong narinig ko ang panig niya, ramdam ko kung gaano kahalaga ang ginagawa niya. Hindi lang siya basta nagmamaneho ng ambulansya. Naghahatid siya ng pag-asa. Bawat biyahe, may buhay na nakataya. At sa bawat na ililigtas niya, nabibigyan niya ng saysay ang lahat ng pagod. Noon, gusto ko sanang hilingin na magbago siya ng trabaho. Pero ngayon, alam ko na. Ito ang paraan niya ng pagmamahal. Sa amin, sa iba. Sa ngayon, ang tanging magagawa namin ay unawain, alagaan, at ipagdasal siya. Mateo, anak. Pakiabutan mo nga ako ng bimpo at maligamgam na tubig. Tapos pakikuha mo na rin yung biogesic sa medicine cabinet. Okay po, Ma. Nandito na po yung gamot. At eto na rin ho yung bimpo. Salamat, anak. Ngayon lang talaga siya tinamaan ng ganitong lagnat. Dati, kahit pagod na pagod si Papa, hindi naman siya nagpapahinga. Ay, masama talaga ang timpla. May sinat siya kanina at nilalamig. Kaya hindi na rin nakapasok sa trabaho. Hindi nagsasalita pero alam kong may dinaramdam. Nako, sigurado po ako mabigat ng loob ni Papa ngayon. Sanay pa naman na laging may ginagawa. Kanina pa niya binabanggit na sayang daw ang araw. Baka raw may pasyente siyang hindi naihatid. Pero sabi ko sa kanya, minsan, kailangan ding alagaan ang sariling katawan. Oo nga po eh. Hayaan niyo po, Ma. Pagkatapos niyong uminom ng gamot, makakabawi rin yan. Matibay po si Papa. Kahit sa trabaho pa lang ho niya, araw-araw na siyang lumalaban para sa ibang tao. Kukuhanan ko rin si Papa ng Revicon 40 mamaya. Vitamins niya yun para tulungan tumibay pa ang katawan at resistensya niya with proper diet and exercise. Tama ka, anak. Oh, ikaw muna bahala kay Nick, ha? Sabihan mo na wag masyadong maingay. Dito na muna ako sa kwarto para bantayan si Papa mo. Ako na po ang bahala. Bibili rin po ako ng lugaw kila Aling Lydia. Salamat, anak. Hindi man po ako kasing tapang ni Papa. Pero kahit paano, gusto ko pong matutong alagaan din ng iba. Opa, magaling na ho kayo? Nakakalakad na kayo ng diretso ah. Oo anak, salamat sa pag-aalaga nyo. Nakabalik na ang lakas ko. At bukas na bukas rin, makakabalik na ulit si Papa sa trabaho. Yay! Ibig sabihin, makakabili na ulit ng donut si Papa! Ikaw talagang bata ka. Wala ka talagang ibang iniisip kung di donut. Halika nga rito. Aray ko po! Pero thank you na rin po sa donut in advance. Buti na lang at gumaling na ho kayo pa. Excited na po ba kayong pumasok sa trabaho? Abay, oo naman. Habang nagpapahinga ako, inaalala ko ang mga pasyenteng nangangailangan ng ambulansya. Ngayong okay na ako, makakabawi na ako. Pero ang totoo, kayo ang dahilan kung bakit mabilis akong gumaling. Talaga po? Oo naman. Habang nagpapahinga ako, narealize ko na kaya pala kaya kong tumulong sa iba. Dahil may pamilya akong nagmamahal, nagdarasal at matyagang naghihintay sa pag-uwi ko. Ang sarap sa pakiramdam. Oh, Wally, pababaunan uli kita ng tinola sa kakonting prutas para hindi puro kape at biskwit ang laman ng sikmura mo, ha? At ang asawa ko ang isa sa mga dahilan kung bakit ganado ako sa araw-araw. Napakasarap magluto at napakamaalaga. Napakabulero mo talaga. Uy, hindi to bola ah. Totoo ang sinasabi ko. Ay nako, ewan ko sa'yo, Wally. Pero pagbalik sa trabaho,
Don't forget may pasalubong, Papa! Oo na. Donut King, ikaw na talaga. Dear Love, masaya ako tuwing masigla si Papa. Hindi lang dahil buo ang pamilya kapag kasama siya, kundi dahil alam kong sa lakas na taglay niya ay may buhay siyang natutulungan bilang ama at bilang driver ng ambulansya na laging handang rumesponde sa oras ng pangangailangan. Araw-araw, dala-dala ko ang mga pangaral ni Papa. Ang tahimik na pag-aaruga at ang malasakit na hindi kailangang isigaw. Sabi nga niya, kung kaya mong ipasa ang malasakit, gawin mo. Gaya ng maingat na pag-alalay ng Unilab mula sa mga kalidad na gamot nila tulad ng Biogesic hanggang sa hangarin nilang makapaghatid ng alaga sa bawat tahanan. Simple man sa anyo, malaki ang naiaambag sa pag-aalaga. Kaya sinusubukan kong gawin din yun sa sarili kong paraan. Dahil alam naming lahat, ang pag-aalaga namin kay Papa ay hindi natatapos sa loob ng bahay. Sa bawat hapunang inihahain, bimpo sa noo, dasal bago matulog, at gamot na iniinom, mas nagkakaroon siya ng lakas para tumugon sa pangangailangan ng mga pasyente. Sa ganitong paraan, natutunan namin ang malasakit ay bilog, umiikot, bumabalik, at lumalago sa bawat taong pinipiling magmahal. Paracetamol is the generic name of Biogesic. Multivitamins plus minerals plus amino acids is the generic name of Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Metro's number one. Metro's number